Gusto mo sa packet ko? Grabe ang protection nila sa mga plants. 107. Hindi, parang gusto ko yung 9 na yan ah. Wow. Good morning. Ayan, 6 o'clock na. Good morning na. Sarap ng tulog. Dahil pa ko nakabulot. Good morning. Sarap ng tulog namin kasi merong heater ito. Ayan o. May heater ang higaan. Kaya masarap ang tulog na. Tinabihan ako ng apo ko. Kasi ang bunk bed walang heater. Kaya dito na lang siya natulog. Ayan, makikita sa labas may mga wallaby. Ayun. May pagkakanta ay. Lalo na doon, ang dami oh. Isang haplos talon. Hindi sa'yo mo nagdudulag. Tama na nga ya. Gusto mo sa packet ko? Balik na kami dito. Tapos na ako mag-video. Good morning, Bella. Hello, cutie pie. Yan, ready na kami na mag-walking. Bunso namin. Ayan. Manghihiram na lang ng baby girl. Kasi hindi na pwede. Sarado na. Sarado na daw ang linya. Mag-start na. Pagdating natin dun. May drone. Ayan, jump. Ikat. Ikot na, ikot. Paano yan? Tatakbo? Hey you, I saw you from the distance. Hey you, can we talk? Hey you, I think you're my subsistence. Hey you, or am I wrong? Kung gusto mong
huwag magluto tapos mag-order na lang. Meron din naman restaurant, coffee shop. Yan. Tapos andyan lang yung inirent namin. Yan, may general store. Meron din dyan, no? Coffee shop. Papi's Coffee Shop. Kung pag wala kang dalang pagkain. Yan daw, libre. Tawagan natin si Tagay. Libre daw yan. Ayan, nagre-ring. Hey you, I saw you from the distance. Hey you, can we talk? Hey you, I think you. Ayan, o. Kailangan linisan ang shoes bago papasok. Para daw sa protection sa mga plants. Oh. No, you need to Following the leader. brush. Go do with the right first, then with the left. And you step here, it squirts water. There. And this one. Yummy! I think you're my subsistence. Hey you, or am I wrong? And now I lose my own side, my love. Grabe ang protection nila sa mga plants. Para nga naman wala kang bakteryang, kasi di ba doon sa pinanggalingan namin may mga poo ng mga wallaby tsaka ng mga birds. Hindi mo kailangan dalhin dito yung bakterya para sa protection ng mga plants. Mamayang gabi na kayo pumunta dyan. May pinipili kasi sila ng map kung saan pwede ang mga bata. Meron kasing mga trekking dito na bawal ang bata. Ayan, nagmi-meeting kung tutuloy doon o dito. Break time. Ayan, bangin na oh. Ayan. Wala pa tapos kontra sa circuit 10 kilometers. Nag-decide na naman kung saan pupunta.
Itong Pine George Lookout ang napili. Galing kami doon. Ngayon, dyan naman kami pupunta. Ayan, nagtanggal na ako ng jacket. Medyo mainit na kasi matagal na kaming naglakad. Niloloko tayo. Paikot-ikot tayo dito. Ayan, pagod ng mga bata. At saka matatanda. Oo, kahit pala matatanda. Ayan, mga pagod na. Kasi ilang kilometers na, anak, ang lakad natin. Ilang kilometers sa 2.7. 2.7. Tapos ito, 1.3 pa daw bago kami makalabas. Yan na. Andoon ang exit. Kanina diyan kami dumaan. Ngayon dito kami sa kabila lumabas. No. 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 Ayan, sa wakas. Kwan na. Lunch time na. Ayan, disinfect again, palabas. Nakaka-proud ang mga bata. Kinaya nila ng halos lampas ng 2 hours. Oh, okay. Natapos din. Lunch time na. Sa wakas. Yan, kumakain
habang nagiinit sila ng aming lunch. May kanin niya kayo? May tira pa kami. Ininit ko lang din. Ayan, pagkain. Ito, asado. Asado ba to? Asado. Ito, menudo. Tapos, meron pa kaming sinigang. Ito. Yan. Sinigang na hipon. Hello. Ayan na naman ang mga laruan. Ayan. Labas na naman. Pagkatapos namin mag-lunch, nag-rest muna. Tapos natulog muna yung mga babies. So, ayan. Dito naman kami. Bumili sila ng pagkain para sa mga birds. Gusto nila mag-feeding. Don't eat it, ah. Pila talaga. Dapat doon na lang sa... Huwag niya kabula. Sophia, don't chase them. They will go to you. So maybe they're full already. So Ang dami nila, natatakot yun. Ang dami nila. you spread out. Yan. Yan na, bababa na yan siya. I-check niya, decoy ba to o hindi? Baka ma-barbecue ako nito. Yan na, oh. Yan na sa'yo, Pat. I-check niya sa'yo. Yan. Look at that. Hey, you. I saw you from the distance. Hey, you. Can we talk? Talaga. Sa akin lahat ng video. Hey, you. I think you're my subsistence. Hey, you. Or am I wrong? Ayan, busog na yung mga wallaby, kaya walang lumalapit sa kanila. Baka early morning, yun ang magandang magpakain ng mga wallaby tsaka ng mga birds. Ice cream. Ito daw, BUNYA ice cream made of BUNYA nuts. Ito daw namin hihintayin ang sunset. Ganda naman ang tanim na yan.
Galing mag-timing yan. Yan, may mga sumali ng mga puti. Oop. Ang dami na lang nilang laro na ginawa. Hindi pa rin bumababa yung araw. Yun ang inihintay namin yung sunset. Dito na kami sa bahay, mag-asikaso na ng dinner. Last dinner na namin dito. Bukas na kami uuwi. Ayan. Chicken bacolod inasal. Ayan, pork ribs. Yummy. Wow. Ano bang soft bread? Ayan, nagkakain na ng mga bata. Una, siyempre, parata mga bata. Yeah.